I will be a healing president. Nitong mga nagdaang buwan, dinumog po ang Maynila ng mga taong humihingi ng mga gamot tulad ng remdesivir, tocilizumab, dalawang gamot na maaring makapagbigay ng tsansa na mailigtas ang tao nasa bingit ng panganib. Marami sa kanila lumuwas pa mula sa probinsya. Yung iba nagmamakaawa. May salapi o wala, mabigyan lamang ng gamot na maaaring ikaligtas ng kanilang mga mahal sa buhay. Hindi rin halos tumigil ang tawag. Umaga, hapon, gabi, daling araw, Lunes hanggang Linggo. Nagtataka ako, hindi naman trilyon-trilyon ang pondo ng Maynila. Maaring kami may utang. Ngunit hindi rin po ito trilyon-trilyong utang. Ngunit bakit tila itinuring na lang pambansang parmasya ang lungsod ng Maynila? But we had was the vision, but what we have was the vision to stockpile essential drug and the virtue to give them to whoever needs them. This has been our pandemic motto with our beloved Vice Mayor, Hani Lacuna. If the virus respects no political boundaries, then our compassion must not stop at the city boundaries. So what we had, we shared with them. We were able to do so because in our own little way, with our team, Manila has foresight to build its own medicine cabinet of effective responses to the pandemic, from field hospital built in 52 days to buying our own vaccines. We did not place our entire faith on the hands of a few cabinet members. Noong una kong ipinangako that I will practice open governance, hindi ko akalain na magiging kahulugan pala nito ay hindi lang bukas ang pintuan ng pamahalaan o bukas ang record ng mga financial transactions, pero sa lahat ay bukas ang puso sa nangangailangan taga saan ka man. Whether it is vaccination, education, in Manila, we don't require you to present voter's ID. A Manila zip code is not requisite for college enrollment or hospital admission. Dito po sa amin, sa panahon ng pandemya at kagipitan, walang patakaran. No Manila ID, no entry. This is what you call inclusive government. And to tell you the truth, I learned not from School of Public Administration, but in Islam's of Tondo.
Discrimination is I experienced early in life, not a theory read up later in school. Kung ikay basurero, maraming off-limits sa iyo. Edukasyon, kalusugan, pabahay, trabaho. Doors which are always open to other children who take them for granted are barriers must overcome. Hindi lang pagkain ang kinakalkal mo, namamalimos ka rin ng respeto. Minamata ka, hanggang ngayon, maaaring ini-small ka. If you are born in the wrong side of the city, at the bottom of society, you cannot escape the profiling for life. What I know is that it is no crime to wear threadbare clothes because of poverty. What is wrong is to praise an emperor's clothes when in fact he is wearing none. Kaya paslit pa lang po ako. Itinatak ko na sa aking isipan na ang pagbibigay ng tulong sa kapwa, huwag pahirapan ang mga mahihirap. You give them red carpet treatment, not red tape. There is also another lesson I learned in early life. While poverty dehumanizes, it must not take the humanity out of you. Opo, lumaki akong busabos, ngunit hindi ako naging bastos. Bagamat balot ako ng dumi sa katawan, ni minsan hindi ko kailangan sabunin ang aking bibig. At sa kalagitnaan ng pag-iikaos ng matinding gutom, na mas malakas pa ang hilab ng tiyan kaysa sa aking dasal, ni minsan hindi ako nagtampo sa Diyos. Hindi ko siya minura. Hindi ko siya tinalikuran. At ang kanyang mga alagad, hindi ko inalipusta. Sapagkat di natitinag ang paniwala ko sa poong may kapal, nasuklian ang iyong pagsisikap ng mga biyayang ninanais mo. So since the first time I laid my hands on the Bible, as I recited my oath of office, this has always been my fighting faith. Nasa bayan ang tiwala. Sa hinalal ang gawa. Nasa Diyos ang awa. Aaminin ko po sa inyo, itong mga nakaraang buwan, nagmuni-muni din ako. Kung ano ang tatahakin kong landas sa darating na panahon. Tulad ninyo, umantong din ako sa sangang daan. Take the high but hard road with people or abandon them and take an easy stroll alone. There are hindrances I have to contend with hurdles I have to surmount. First, I don't belong to a large clan. I am neither son or daughter of a president. Hindi nyo makikita sa pera ang muka ng aking walang perang mga ninuno. No avenues named after them. Kahit nga iskinita o waiting shed,
wala silang pangalang Domagoso. I have pulled myself out of the gutter with no daddy warbucks helping me alone. Lone Ranger po ang apelyido ko sa gobyerno. Nag-iisang Domagoso sa government directory. Missing in action din sa social registry. At sa gitna ng mga agam-agam, meron pang nakapagsabing na sa tanda kong ito, 23 years in public service, bata pa raw ako. Hindi ko naman kayo masisi, artistahin to it's. Nakilala niyo po akong tapat sa pamamahala at totoong pananalita. Hard work and straight talk. Whether it is about city projects or personal beliefs, I convey it with candor and I do not play coy. Real talk lang po palagi. Kaya buong kababaang loob, inihayag ko sa inyo mga kababayan ko, sa darating na Mayo, tanggapin niyo po ang aking aplikasyon bilang Pangulo ng Pilipinas. Hindi matayog na ambisyon na nagtulak sa aking desisyon. Ito, ngunit at dahil sa kalunos-lunos na kondisyon ng ating bayan. Other countries applied best practices, conducted field trials of scientific solutions. We, on the other hand, have used our people as guinea pigs in the longest and strictest experiment of unli quarantines. 557 days na po tayong nasa quarantine. But instead of flattening the curve, we have flattened our economy. Yet many people continue to flatlining in our hospital without beds, without doctors, without medicine, and sad, even without oxygen. Nakalulungkot ang kalagayan ng public health system ng ating bansa. Maintindihan sana natin kung walang pera ang DOH. Pero ang pondong panlaban sa COVID binuro. Ang budget inimbalsa mo. Naantala ang pagbili ng mga ventilators at gamot, pati yung katiting na 136 daily na active duty hazard allowance sa mga frontliner na buwis buhay, paiyakan at drops pa ang bigayan. Binumbay po sila. Tamputuloy ng isang nurse. Sa galing nilang mangutang, pati kami nautangan. Tama din po ang kanilang silakbo. Bakit pagdating sa face mask, nagawa at nilako ng banyaga, express delivery pa? Subalit ang pandemya ng COVID ay nagdudulot din ng epidemya ng gutom na kumikitil din sa buhay natin. No work, no pay, no food. Ang mga dating isang kahig, isang tuka, ngayon kahig ng kahig ng kahig, walang matuka.
Hindi lang sarado ang maraming pagawaan. Ang mga negosyo nakakandado, ganun din ang ating paaralan. Ang mga kabataang walang muwang nasentensyahan ng 2 taong pagkabilanggo sa kanilang tahanan. Indeed, it is the children who pay dearly for their government's failures. Maraming mananahi ng suliranin. Maraming tatahiin na suliranin ang susunod na administrasyon. The road to recovery will be hard. The journey long. The challenges complex. The sacrifices required from each of us will be great. There is no magic wand that will make our problems go away. Only hard work will. Gusto kong linawin po sa inyo, simula pa lamang ngayon, sapagkat ang taong nambobola, nagsisinungaling sa pagdideklara ng kandidatura pa lamang ay walang gagawin kundi mambola na at magsinungaling na kapag nakaupo sila. In the days to come, I will release the platform of our governance. Yes, it may be grand, but I assure you, there are also granular. Many of them been pilot tested in the city of Manila. Pag sinabi kong pabahay, hindi yan drawing, nakatayo na po. Madaling magkamakamada ng mga pangako, mas mahirap gumawa ng palapalapag na murang pabahay. Pag sinabi ko pong ospital, hindi yan plano. Meron na pong nakatindig dito sa Maynila. Pag sinabi kong suportado ang edukasyon, hindi po yan slogan. Yan po ay mabilis sa pamamahagi ng tablets para sa mga mag-aaral, laptops para sa mga gulo, bandwidth para sa kanilang connectivity sa bawat mag-aaral dito sa Maynila. Yan ang bilis kilos sa lungsod ng Maynila. Yan ang pagtugon sa minimum basic needs ng ating mga kababayan. Pag sinabi ko pong ease in doing business sa mga negosyante, hindi po yan promissory note, but something that is up and running in Manila. Pag sinabi kong lilinisin ng dugyot, hindi yan isang araw lamang, kundi tulad na nakita ninyo, araw-araw, buong linggo, sa buong buwan, habang tayo nanunungkulan, tuloy-tuloy, walang humpay na ginagawa. I will not run, or I do not run in promises. I run on prototypes. While I believe in the power of example, I also recognize the need for constant innovation. I may not give you perfect government, but together, we can make it better. Ngayon pa lamang po, bubuksan ko na ang aking mga plano sa mga suwestyon, opinyon, gaya rin ng sinimulan na natin sa pamamahala dito sa lungsod ng Maynila under Executive Order Number 1, the Open Governance Policy. Bakit? Sapagkat ang ibig po sabihin ng open governance sa ganang akin ay ang pagbubukas
sa mga bagong idea, opinyon, at mga inyong pakikilahok sa pagpapasya sa ating pamamahala. Not only that, I will welcome criticism because the value in listening to complaints is that they lead to better policies and improved services. I believe people should speak truth to power rather than for power to threaten the people for speaking the truth. Subalit mga kababayan, anuman ang ganda ng plano, kung wala namang alam ang magpapatupad, mauwi din po sa wala. We have seen administration excel in PowerPoint presentation only to spectacularly fail in project implementation. Thus, I will form the broadest form of government with the best and brightest at its helm. Hindi lang manggagaling sa lungsod ng Maynila o sa isang partido, sa isang paksyon o sa isang propesyon o sa isang tribo o isang age group. Leaders should not only think outside the box. He must also choose people outside his circle. A leader who does not inspire the best among us to serve in government ends up surrounded by the least of among us who are ruining government instead of running it well. Tandaan niyo po ito sa ating administrasyon. Competence, not connection, will be the sole guide in making appointments. To those with skills, no recommendation is necessary. To those without, need not apply. To energize our bureaucracy, I will be inviting millennials to join their government so they can put their talents in the service of their fellow countrymen. Pero umasa kayo, pag meron akong taong pumalpak, you're fired immediately. At kung anumang anomalya, hindi ko po kukonsintihin. Hindi ko po kakanlungin sapagkat ang mali pag ikinubli at hindi itinama, bayan ng papasan ng perwisyong dulot nito. Hindi ko po pagtatakpan ng katotohanan. Neither will I manufacture opinion or false praises. But when assaulted with lies, I believe the truth, not the trolls, will set you free. Kaya naman po, sa paniniwala ko, sa konsultasyon, pag-uusap, ngayon pa lamang po, kumakatok ako sa inyo at kakatok ako sa inyo sa mga lugar ninyo upang hingin ang inyong idea. Ang plano ko, ang plano natin, ay parang bandila ng Pilipinas na ating hahabiin mula sa hibla at sa mga sinulid na manggagaling sa inyo. I will be a healing president.